Mas pinaraming oportunidad naman sa serbisyo tampok sa Labor Day Job Fair 2026 sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mas maraming oportunidad at serbisyong hatid ngayong taon ng sinagawang Labor Day Job Fair 2026 ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa pamamagitan ng peso at dole noong Mayo 1. Ayon sa Provincial Peso Pangasinan, kapansin-pansin ang dagdag serbisyo para sa mga job seeker, kabilang na ang espesyal na tulong para sa mga repatriated OFWs mula sa kaguluhan sa Middle East. Kabilang dito ang financial assistance at mga training program upang matulungan silang makapagsimula muli. Sa manayam ng IFM News Dagupan kay Provincial Peso Manager Maria Richelle Mones Reguindin, ibinahagi na layo ng pinalawak na serbisyo na mas matugunan ng iba't ibang pangangailangan ng mga naghahanap ng trabaho. Marami tayong na-invite na companies, meron tayong 19 na companies at 7 na overseas recruitment agencies. And aside from that, meron tayong 20 na government agencies na magre-render ng mga services nila. So napakarami, meron din tayong yakap registration, may PhilSys din tayo dito na pwedeng puntahan nila, mag-avail ang ating mga applicants. Sa isinagawang pre-registration, mahigit 400 job seekers ang naitala kung saan higit 80 dito ang repatriated OFWs. Samantala, isa sa mga aplikante na si Iris ang nagpahayag na malaking tulong umano ang naturang aktibidad lalo na sa mga tulad niyang aktibong naghahanap ng trabaho. Great opportunity din po ito, especially sa mga mismong nakahanap ng work. Matatandang sa ulat ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na italang mataas na employment rate na humigit kumulang 95.6% noong 2025 batay sa pinakahuling ulat na inilabas ngayong 2026. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.